Day off ko kahapon, lumabas na naman ako mag-isa. Hindi dahil malungkot ako, kundi dahil ang pag-iisa ang pinakamagandang pahinga. Tahimik ang kalsada, payapa ang paligid, walang ingay, walang pressure, walang expectations. These roads and trees are my silent witnesses sa lahat ng pagod, luha at sakripisyong dinanas ko bilang OFW. Mga panahong gusto ko nang sumuko pero pinili ko pa rin magpatuloy. Dito ako naglalakad para gumaan ang pakiramdam, para ipalala sa sarili ko kung bakit ako lumalaban. I may be far from home, pero dala ko ang pangarap ng pamilya. Hindi madali ang mag-isa sa ibang bansa, pero araw-araw pinipili ko maging matatag. This work is not just a break, it's a reminder na lahat ng hirap may dahilan at lahat ng sakripisyo may patutunguhan. Yon lang.